Hi guys, kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat sa ngayon. And for today's video ay, ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo guys na may ice pa dito sa paliguan namin. Ayan guys, nabalot pa ng snow or ice ang tubig. Ayan guys, so hindi pa kami pwede maligo. Siguro third week ng May, totally mawala ng snow or ice. So, pwede na kaming maligo. Ayan. So, bye winter. Welcome spring. Ayan. Ayan guys. So, yung upuan. Diyan kami nagpipiknik. Ayan. Ang ganda dito guys. Napaka-presko. So, ito naman. Diyan kami